Sa unang pagkakataon, nakitang muli ni Marlon Gamos ang kanyang tahanan matapos mapatay ang kanyang asawang si Ruby at 5 taong gulang na anak na si Shania Nicole. Hindi napigilan ni Marlon na mapaluhod at maiyak. Sobrang galit. Gusto ko lang kung anong ginawa sa kanya, parang gusto ko lang gawin. Sa harapan ng bahay, nag-iwan ng mga bulaklak at kandila ang mga kaklase ng bata. Malaki ang panghihinayan ni Marlon, lalo't childhood sweetheart silang mag-asawa. Grade 6 po kami yan, nag-start. Tapos yung mga papi-papi love, alam mo na. Working student daw si Ruby noon at si Marlon ang tumutulong sa kanya para makapagtapos siya ng kolehiyo. Ikinasal sila noong 2010 sa Huwes. Kumuha ng bahay sa Cavite at nagtrabaho sa abroad bilang seaman si Marlon. Kwento pa ni Marlon, nagpaparamdam sa kanya ang asawa. Nasa airplane na ako, siguro mga 5 hours na lang para lumanding. Nagparamdam siya sa akin. Nakahiga ako, kumakanta siya. Daddy, sabi niya, Daddy, Daddy, ganyan, ganyan. Tapos maya-maya, Daddy, sabi Daddy, yung gumawa, sabi niya. Sa ngayon, wala pang nakikitang mga sospek ang mga pulis pero naniniwala si Marlon na posibleng kakilala nila ang gumawa nito. Nagkaroon ng idea, sabi ko, malamang kilala ng aso ko kasi hindi ko mahul yung aso ko. Kaya nung time na yun, kilala niya yung ng mag-ina ko. Kilala yung suspect ng mag-ina ko. Hindi ka po namin titigilan. Bahala na sa'yo si Lord. Sana makonsensya ka na lang. Nagtatanong din ang mga pulis sa mga kapitbahay. Wala naman kami nakita dito nga ibang tao. Wala naman. Maskin gabi, wala naman. Nagsimula na rin dumating ang mga kapamilya at kaibigan ng mag-ina. Ngayon mo lang nakita sila. Dumating din ang VACC para tumulong sa pamilya. Magbibigay naman si General Trias Mayor Antonio Ferrer ng 100,000 pesos na reward money para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa sospek. Ayon kay Marlon, plano nilang magsagawa ng seremonya ng renewal of vows, isang pangarap na gusto niyang tuparin bago i-cremate ang kanyang mag-ina sa Linggo. Jasmine Romero, ABS-CBN News.